Oh, tita. Ayan. Mo, bata pa lang siya, oh. Sabi nyo, kuya, nakasakay na kami. Huwag hindi na kami nakasakay. Ay, ganun ba? Ay, may sakay-sakay ba dyan? Yes. Paunahan tumakbo! Pagkatapos kumain, takbo! Kuya! Nahuli ka na! Kaninong... Ay, bakit dyan ka pumupo, Tep? Ba't dyan ka pumupo? Sabi sa'yo. Ano ba kinain mo? Ba't ang dami? Naku, maganda pong fertilizer yan. Sakto sa mayana kung mamaya mag-uwi po tayo isang sako. Ehe. Mga pamangkin ko. At ang aking anak na si Chloe. Hi Kuya EJ! You're on the top! Woo! Ayun, very good. Huwag basta-basta magtatapon-tapon sa ayan, basurahan. Kasi ito ay magandang paligid. Hi, Chloe. Enjoy, okay ka lang? Huwag mo isipin yun. Yung? What? Look at the view. Yes. Look, there's a gal over there. I also like the view. Mount Samat. Sino na nakapunta ng Mount Samat? Me! You. Comment down below. Comment down below, guys. Sino na Comment nakapunta down ng Mount below. Samat ng Bataan? Comment down below. Comment down below. 4, 3, 2, Kung hindi pa po kayo nakakapunta, pumunta na po kayo. Ma-experience na dun sa taas. Diba Kuya EJ? Yup. Anong feeling na nandito? Huh? Anong feeling nyo? Nakakawala ng stress kasi ang daming modules, no? Sige, sige ilabas mo EJ. Hi Kuya EJ. So, Busog ka? Di halata sa tiyan mo. Not yet na? there! Your papa's there! Saan? Over there! Ayun. Orange siya car. At marami din dito motor. Anong meron dito Kuya EJ? Go. So, when I first went here, Mhm. there's this one mountain. It is very cold. It's like you are running in a lumps of my fat, and then there's this place that I haven't visited. This is actually my first time visiting this place, and it's actually very good because you can see the view way up from here. And then there's also the road. It's actually Yes, tagaan po sila. Please. Hello. Here comes Kuya EJ. Tao po. hello. Tao po. Ah. Pang ilan mo na yan? Tirador ng nori ha. Pang 4. Pang 4 mo na. Diet ka muna. Oh, diet hindi. Diet. More ogo. Ang Chloe din gusto din. Oh. Itak. Ah. Chloe love story. Kaya nga. Tita. Po. Tita na. Punta na tayo dun. Oo. Mamaya. Alam mo tayo. Tatakbo tayo doon. Lilibutin natin to lahat. Okay. Chill lang. Chill lang. Tatay na ako. Doon ka tumayo doon. Sa may puno. Joke lang. Bawal yun. Where tayo? Huwag yung dadaanan, didiinan yung gitna ng yung pintuan, no? Mawawarak yung ano. Where tayo?
First one to camp wins. Oh, wait lang. Doon mata sa start. Doon na sa start. Oo, Wait lang. yung starting line. Saan? Here's the starting line, okay? Starting line where? Here. Okay, go. 3. Wait natin si Tep. Wait. Step 3. 2. Chloe, anak, awan, go! Nangunguna po si Chloe. Ano tayong ano? Takbo, kuya. Tara, kuha tayong ano doon? Buko? Dito. Oh, sige, kuha tayong buko. Ba't favorite mo ba ng buko? Kuha kami yung baka! Kuha kami ng buko, ha? Sige, tara! Kukuha lang kami ng buko saglit. Ayan, ang daming buko na. Coconut tree, no? Ang dami po. Ako na yung kukuha doon. Ha? Ako ba yung kukuha doon? Ikaw? Oo. Bibidyohan lang kita. Ako din. O sige, bibidyohan mo ako, ha? Okay. Ikaw muna. Makikita mo yung skills ni Tita Anik. Ikaw muna. Ako muna. Yeah. Okay. Gusto ko dun sa may dulo, eh. Tara, bilis. Pag ayun, na ano, ka. Going to our tent. I won! Yes! Huwag kayang kami saglit. And the winner is EJ. Here's your prize. Thanks to my lucky charm. Where's your lucky charm? Oh, I also have. It represents all of my friends at school. Why? Green, blue? Nope. Cause this one friend gave it to me, and then it's from Baguio. Is he a boy, girl? A girl. Someone special? Someone's Someone's special best to me. friend, okay. I've been her friend like. Ay, tuturuan ko kayo maglaro ng shato. No thanks. I'm not joining. Oh, why? It's so Mga daga. It's so fun. Quite Oo nga. boring. Tuturuan ko kayo ng mga laro namin dati. Oh, let's go. Ay, kuha ng buko. You find it boring? Ay, kuha Why, have you tried it before? Yes. At my school. And then what happened? Buko, Mama. Buko. What happened is actually it was the worst. Okay, iba na talaga mga kabataan niya. Anyway, Let's go get some buko. happy naman sila. Let's go get some buko, okay? Buko again? Yeah. So next we're going to get some buko. Yeah. Ano? Uy, tita, next time. Palayuan ulit kayo ng ano. Tapon muna kayo ng bato. Palayuan. Walang matatamaan. Walang matatamaan. Don't worry, guys. Ako muna. Okay, palayuan, ha? Sige. Ako muna. Pep! Oops, gumulong. Doon. Chloe! Ayun. It's your turn. With ikot-ikot kamay. Iyo. Ako naman. Hinahamon niyo si Tita Anek, ah. Watch and learn, guys. Ganyan nyo lang kamay niyo. Yeah! Wait. Weng. Tama. Anak, pupo yan. Pupo yung hinawakan mo. Charay. Hindi naman. Oo naman. Tep! So, Tep, aray! Nabato mo naman ako, ay! my turn. Si Kuya, ano pangalan niya? Ayun, oh. What was that again? Kuya Janjan. Janjan. Ang masipag na si Kuya Janjan. Ay, Kuya Janjan. Anong name ng kalabaw mo? Walang pangalan? Magkano ang sakay? 20? Pwede ba sumakay? Kaya mo ba kaming buhatin? Ay, kaya si kalabaw. Oh, sige anak, buhat ka. Bibahid sa mama ng 20. Oh, ikaw, bilis, tatlo. Ah? Oh, dun, kuya. Sige. Yay! Yay. Kung babayad dati ka next. Oo, magbabayad.
Utang muna ha. Oh, si Kuya Janjan. Sige, kuya. Uy, wait naman ni Kalabaw. Mabibigat daw. Kalabaw, konti lang, saglit lang ha. Ay, okay. Hindi. Ano yan? Alaga yan ni Kuya. Alaga yan ni Kuya. Okay, time's up. Nasira ba? Oo. Ito po. Surprise ako. Time's up. Kuya, no, there's no snake. Don't worry. Can I get it? What? Is it okay? Is it okay ba? Yeah. Oh, I think we have to ask permission muna kay with Kuya. Kasi baka pinapalaki nila yan, no? Yeah, kaya mo na siya kasi pagkain nila yan dito. Pagkain nila yan. At least na-try mo, diba? Tara, tingnan natin ano pa meron dun sa baba. Mga adventurer tayo ngayon. Guys, naaalala nyo pa yung daan pa uwi. Huwag nyo kakalimutan. Mag-iwan kayo ng mga bato. Baka maligaw tayo. Dito tayo